paano kan pulos kasi nurse yun. Bito po atong cellphone ba? Itong paan, itong charger wheel. Isa plato, isa. Tiniil, bitang niya. Isa, pagkatawa. Bito ang bito. Niyandat ba? Isa. Diyan, sa loob na ho. So, asa ba tong sulutong paano kan pulos kasi Ingon ko nangatak pa. ang noto sa lang putis yun. Asa mo to? Ang ingon ko man. Tiniil naman. Ingon sa isa. Hilas na. Ang sali ko to. Ang Ang mo tong kuan ang bado. Ay pulos kasi yun ba? So, kung sa pagsudo ka, dito tama ako ang talagang ko kung kaya hindi mapildo ka. Dapat ko kaya sa'yo. Ngani. Saan sa hospital? Oh, tanaw ko rito. Tiko pa. Nagtinilo sa sod? Ilan eh? Nagtinilo sa sod sa hospital? May ginawa na ako kung patawang salit niya. Uy, maringaw ko to ang among katapat. Wala mo kayo ni mo. Asa mo itong laksin? Laksin ba? Laksin ba? Hoy, gusto nung ako. Yan. Huwag may pustos yun eh. Bawa ang kamre o mga mamatay ko itong bahay. Isip ko mga nagmataw. Sugar cake ka to ba? Nag-pick up na rin tulong. Pinuha ko to naman tayo pinuha. Uy, ito bang anak pala to. Nakapot na kita mama. Itlog ito kang ang ama ka nagahit mo. Lang ka nagkito. Kabuhi tayo. Ay, ko rin. Ko ang punta to kay. Ito, anak sa bantay. Diyan ka ba? Karun tayo kay. Ito, kung ang anak, kung anak sa Papa Drake, pura ba sa guwa ba sa higing isang din na siya. Lagi, ang anak, sige, magkana dito sa kanang anak. Magkana sa mama, ito. Nabot sa mama, ito, bilang. Ako rin ito, kuwaw. Pa! Lagi naman day. Ingon sa dok! Papa dok! Ba't dapat ito pabukin sila? Oo, na isang ama. Ang isang ko. Hindi mo yung mauti. Oy, Suruh mo tayo. Mo tayo. Di ba sa sarili mo? Magbutsura mo tayo. Oo, dok. Iwat ang ingat na ang katong na mo. Nag-pick up ingon sa day. Ato, ang lagi na yung dati. Ato na rin. Ito, basahin mo ko ba ako kasapot sa doon. Sa karoon, santo ko. Naku, dok. Ang kinig ko ng baby o kayo sa mama. Dok, ay pinala ko ng kuan. Dok, ingon sa lang. Alam, di ay. Nagkaroon na ako. Kanta ako. Nasunod. Ito na, ni mo. Sunod, dok. Ano po? Ako tayo, ino doktor. Nala ka, ina na. Inuman na. Santo ko. Nagkaroon. Umaripin na ito. Nag-pick up. Wala. Asliya kay gidana mo diri namo gidana mo gigusot sa sila mo to anak ko kato nang anak ko kato patay mo kato patay sige kinana dagan sige na lang sa pinsan mo lagi dia okay lang dugay sa hiya maluwas sa hiya karon kay anak ko dok pwede ko ang bata dok kay sakal mo sa igbaw gidana mo sa igbaw Lagi ito ang katong laki. Sige, kita dito. Pagkuhin sa iyo na. Kaya kaagis ako anday. Kanang pagdanan ako. Namatay sa kati ng pinasap. Namatay sa kati ng pinasap. Ingat ka ato na bang kuan. Sorry dyan, bata.
Ako pa ilan una ako bang Nandito, tumulani ko. Asan tumulani? ano Asan tumulani? Naatap ko anak ko sa katong nurse na nurse asa dapat ang mga bata ikutang nurse asa dapat ang mga bata ikutang tuloy-tuloy unahan at tinutugok kasi kita kuliah dito kasi sa pikas kwarto Bangga ako sa kwarto. grabe ka to anak niya ka bangga sa dati hapit na iko ang katong anak niya bata gamay niya Wala ito magkukanto. anak na to ulan nito Wala ito sa mahanga. lahi man ang mga lagas, lahi ang mga bata komunidad. Sila sa kwarto man. Gusto na nga sa kwarto ba? Wala mo mga tumulani. Pangaikin. Diyos kayo si Pinay, tatawa ko Pinay kay ito kung sa piya. Ang namatay ta ni Agi na budong sa ang namatay ta ni Agi na budong sa kanang bisa na? Kuro kasi sila kasi matakungkong sa ang katong nagbantay po nga ito na greater ato pa i-drop mas namatay na i-drop Gusto ko nila pa wala tayo. Patay ko. Parang ko nila sa kako. Kasi niya. anak ko sa kamotan sa ako sigulas Lili mo sa budong ito, hindi ka binasuaw eh. Binasuaw eh. Te, asa mo tayo budong? Ang namatay te. Asa mo tayo budong? Ang namatay te. Anak ko ito dito. Hindi na lagi ko diya. Lili ko anak ko. May wala ni sunod. Ano eh? Iya to imong tanaw ito ba? Anak ko te, anak ko te. Ano ko? Kasi ba nang ikuha mo lumagaan sa anak ko, anak ko yung kung sa to. Nakuha kasi ko sa matay. Ano ko pa man abot ko nun tiya. Bata ko namatay. Mga matay ko namatay. Ikuha namatay. Anak ko nani muna ito nani. Karoon kinabot ang pinag ko namatay. Katawa dito eh. Sagsag di man ito sagsag. Sagsaan mo pinay. Asa ko ani mo matay ka kami ka sa akin. Medical room. Asa ba ko ano? Ano ko ni? Ato ba kang pumutok na ka? Puntahan na bildo. Guys, wagay sa programa mo. Kaya lagi guys, wagay lagi dito. Imbaw. Kaya jangan tapi tanay ko. Patay mulik eh. Kung mo sa Barasan ka ni panik anak kay Galing ba yung magkasali? Kaso usunod lagi yan lang wala na phone. Ignore ba? Sa ko na nga. Baho mo yan na baho ng bagwami pa. Ay ako, kami nagmahoro ng bilag. Kami nagmahoro ng bilag. Itiris na after garison. Lasa, di ba kailis mo? Wala mo pa din ako to si Arthur. Awan sa kailan na kaya. Nagpantig daw nang huwag sila daw. balik ko ikaw kahit tayo pagtulog sa media sa pakas sa buktiya Sorry, okay, pantig. di ay Ginamit ra ba? dan nagkaanak sa pin bahala sa alta pin nasunod na ho pin nakatuon ko ko tiya oy Diyos markado nakatuon ko tiya ngano to tiya Ano yung nabato? mo lagi na baktas bitin ako pin sunod na ho pin bahala ka sa takdo ka ni pin Mabawa ko doon. ano mo ko nawate kaya ako magpaginuan tiya gi oh ano asa ta tiya Kasi makati nga na araw dire. ano pa ko kate gani ari agi sunod ka na lagi sa agi mo sa dili istorta so pag dali lagi bahala ka pin na sunod na ano kagi sa kaita Nagsalta rin dito ng pinadala. Katawag ko nga pag sakay dito kayo. Nagkakot ko sa litag, malapay, may tiyama, anak ko, pusukan yung tito ko. Hanap mo yung mahal, nagulitag na di. Puro sa bata, di ba? Palibag ng buto, nagulitag na mo, tagkakatag mo, kamatay, kaya namatay, nigi. Palibag ng buto, nagulitag na mo, tagkakatag mo, kamatay, kaya namatay, nigi. Kasi gibubutan si Sai. Katawag ko Gibubutan si Sai. Nila na yung pagsakay na ito, magbuta na sa ilisan eh. Kurang, tiglang. Tinilas mo na nagkakaroon ng buka ka. Ikaw ay sali. Sunto siya sa pagbuta na may masakan din. Kala ko ng puno siya. Ato puno siya. Di po na may gusto si Ergay.
lagi taga sa bandilya ba. Ay, haguan sa Ilan yung dinsun. Dinsun kung mutay dinsun ko nga. Ato ang gawas. Ngagina ba masa nga to. Maringaw ko to ang kamu katapon ko dahil bukol pati na kamu katapon kaya nangawa ako sa mga anak ko. Lahat lang ako ba na kay. Hindi mo kami ito to na. Joson man to, Joson man to. Ito ay ngadto na tiya ba kay bago na bibi. Kabipit. Bakuna di asa ka na dahil kanang baka enji. Oo kay ano ko nang bukutaas dali mo mang doktor nga dilit sa ko ay ato na yung ato anak. Pero to ba nang mga nakay. Lahat lang. Diyos ka din. Tulong daw pa rin kita Operahan, awan na cesarean nung mga Sino magsasakit ko na sila yan na? Sagpunta na lang gawin. Sakit yan. Tingin mo rin mo tao. Luoy ko mo, luoy ko. Iya kay. Luoy ko to ng isang na. Isa, Mimik. Gabi kayo sa bantay dito. Ang ato dito yung mga atong isaan sa isang bana sa isang anak. Wala na. Naingon. Kuya, Namiingon ko ba? Namiingon ko. Let ko nga nang. Ano na yung ay mo anak ba't nila nang? Ano na yung ay mo anak ba't nila nang? Ingon sa wakong libi kay giakat. Sabi ko, Yesus kay, itawag na magtandok ba? Magtandok ba? Magtandok ba? Magtandok ba? Iya, katawag naman sa katong dino. Nanganak isa. O pa na iyo, nanganak man ako. Tandok. Ayaw pa na siya sinata. Kaya pero anak. Amo tagatagdan na lang. O. Di pa, ingon na tandok. At ika nung bang, barok na yun, katandok naman. So, dito. Tapin, uban tapin. Naglok na yung matay. So, tapin. Pagkakata ingon sa dahil ka na ay ma'am. Tagaay ko kanang diaper ni ang sa tandok. Anak na day. Kus na matawang dok. Kus na matawang dok. Kus na matawang dok. Kus na matawang dok. Kus na matawang dok.